Yun, no? Proven na po guys yung ating mini pincher na si Coco. Ito po yung anyang na-stud guys. Ayan po, positive na po siya. Laki po nung anyang tiyan. Ito po si Shasha. Ayan, sa mga gustong maghanap ng mini pincher na chocotan, PM nyo lang po ako or comment down below sa may mga mini pincher dyan. Open home service po si Coco yung ating chocotan. Ayan, maliit lang din po yung ating stud. Pakita ko na lang po mamaya sa video yung sire nito. Ayan, pakita po natin mamayang konti. Ayan, pakita lang po natin na talagang positive po. Ito po ay na-stud ni Coco, yung ating mini pincher. Ayan, thank you. So ayan po yung sire na ginamit natin sa dam. Ayan po si Coco. Chocotan po siya. Napakaganda na po yung kanyang kulay, yung pati yung pagkaka-markings niya. Napaka-quality sa mga naghahanap dyan ng stud service ng miniature pincher. PM lang po. Ayan, kung nakikita nyo naman sa video, napakaganda na katawan niya. Katawan pa lang, panalo na kanyang markings. Yung pagkakulay ng kanyang choco ay napakaganda. At proven na rin po, nandito po yung dam na in-stud ni Coco sa mga naghahanap ng mini pincher na stud service. Proven at naghahanap ka ng chocotan. So ano pang hinihintay mo? Ito na po si Coco. Malit lang din po ito sa personal. Ayan. Ayan po siya guys. Tignan nyo po kung gaano siya kaliit. Sa mga naghahanap dyan ng quality na mini pincher, PM lang po. Take note. Proven po itong aso na to. So thank you.